Tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Lou's Secret File. Si Lou na nakipaghiwalay sa kanyang current boyfriend para sa kanyang first love na hindi naman siya inofera ng safe and secure relationship. Nasa isang situationship ang ating secret file sender at give up niya ang kanyang secure relationship kay Weng para lang sa madsidhing nararamdaman niya para kay Bong na kanyang first love. Sabi ko nga kanina, baka pangit tong si Weng. Wala lang, hindi ko mawari eh. Bakit, diba? Hindi kaya pangit tong si Weng. O, matalino siya, masipag siya, lahat ng kaya niya ibigay kay Lou, ibibigay niya. Pero baka wala nga talagang dating. Ewan ko. Anyway, pakinggan na po natin ang mga kapisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and viral reactions. Ito po ang sabi ni DR. Lou, sorry pero to the highest level ng katangahan mo. Uy, tanga yarn. Nasa tamang tao ka na at si Weng yun, tapos babalik ka pa sa ex mo. Sinasayang mo lang ang oras at pagmamahal mo sa taong walang nararamdaman sa'yo. Kaya itigil mo na yan kung ayaw mong umabot sa matinding kabaliwan. Yan po ay galing kay DR. Matindi pala yung katangahan eh. Meron pa po bang tatalo kay Weng? Eto naman ang sabi ni Mai. Hi DJ Rocky. Good evening. Para kay Lou, huwag kang delulo please. Charot lang. Base sa kwento mo, parang ang hopeless romantic mo. Hopeless romantic ka na kay Bong. Bawat paramdam sa'yo ng tao umaasa ka. Lagi mong binibigyan ng kahulugan ang bawat kilos niya. Hindi maganda ang ganyang mindset. Focus ka naman muna sa self-love at maging masaya mag-isa. Huwag lang maghahanap ng kachat palagi. Yun lamang po. God bless. Eto naman ang sabi ni JP Babasa. Para kang Chinese today. Ma'am Rocky, ang ganda mo. Medyo busy lang kaya hindi nakasabay sa SF pero masasabi ko marami talagang tanga pagdating sa pag-ibig at isa na ako ron. Ingat po pa uwi DJ Rocky and happy Wednesday. Thank you JP. Eto pa sabi ni Marilyn. Bakit ganyan? Kung sino yung nagmamahal sa'yo, iiwanan mo. Ang tanga mo, girl! Lolokohin ka lang ng first love mo. Toxic yung first love mo. Ang sarap mong yakapin sa leeg ng sobrang higpit. Binigyan ka na ng Lord. Or binigyan ka na ni Lord ng pag-asa pero inabuso mo kaya ayan ang sukli sa ginawa mo. Totoo pong maraming tanga pagdating sa pag-ibig. Pabida naman po ang anak kong si Irish May. Birthday ngayon. Happy birthday! At si Angel May. Maraming salamat, Miss Marilyn. Gina G si Miss Marilyn sa iyo, Lou. Makinig ka. Sabi pa ni Charles, ang daming kineme kay Sender. Tapos, nakipag-eme pala siya sa first love niya. Charot with Harot. Ito si Charles, ewan ko kung narinig niya talaga yung kwento ngayon o nag-message lang para may ma-comment. Anyway, eto pa ang sabi ni Jake. Masarap siguro si Bong.
Tandaan mo, lahat ng sobra masama. Ay, akala ko lahat ng masarap masama. Anyway, eto naman ang sabi ni Jason. Yung alam mong sigurado ka na tapos biglang nawala pa. Kung ako sa'yo, huwag ka munang pumasok sa isang bagay na kung alam mo ay dehado ka, huwag mong piliin. Eto pa sabi ni Junjun. Lu, okay lang yan. Sa akin lang. We are only living just one life. Let's make the best and the most of it sa life natin. And be happy always. Yan po ay galing kay Junjun. Masarap ba yun? Masaya ba yun? Na wala kang kasiguradahan sa isang tao kung mamahalin ka talaga pabalik? O kung lalagyan talaga ng label ang relasyon ninyo? Masarap ba yun? Parang hindi kaya. Sa totoo lang, naranasan ko yung mapunta sa isang sitwasyon na hindi ako binibigyan ng label. And napakatagal kong napunta sa ganung klase ng sitwasyon. Alam mo yung alam mo nang hindi na para sa'yo, pero nandun ka pa rin. Bakit? Kasi inaantay mo na baka pwede, baka magbago pa. Pinipilit mo na mangyari yung gusto mong mangyari. Pero kahit ang tagal na nung panahon na inaantay mo yun, hindi pa rin siya dumarating. At hindi pa rin yun nangyayari. If a man likes you, you'd feel it. If he wants to secure you, then you'll feel secured. So in your case, sadly, mamumuti na lang yung mga mata mo pero hindi ka niyan bibigyan ng label. And in fairness naman sa'yo, hiniwalayan mo yung current jowa mo. Dahil ayaw mo rin yung pakiramdam na meron kang niloloko. At dahil alam mo na unfair ka sa kanya at hindi niya deserve yun. In fairness naman sa'yo gusto ko itang isalute doon. Hands up ako sa'yo doon. Kasi hindi lahat ng tao kayang gawin yun. So mas mabuti nang bitiwan mo yung isang taong alam mo namang hindi mo deserve dahil siya patas siyang umibig sa'yo tapos ikaw hindi ka patas umibig sa kanya. So hiwalay mo na lang. Kahit wala naman talagang super duper malalim na dahilan, yun ang palabas mo. Pero may malalim kang dahilan kasi umaasa ka nga dito kay Bong. Umaasa ka na magiging kayo. Na magkakabalikan kayo. So ngayon pa lang sasabihin ko na sa'yo na baka mamuti na lang yung mga mata mo, hindi yun mangyayari. Kasi, hello, meron bang lalaki dyan na type niya yung babae tapos hindi niya lalabelan? Hindi niya isa-secure, hindi niya pangangalandakan sa social media o sa mga kamag-anak niya o sa mga katropa niya, sa mga kaibigan niya na akin tong babaeng to o jowa ko tong babaeng to. Lalo na't magkalayo kayo, yung ganun ba? Walang nagmamahal na lalaki, nahahayaan niya lang yung babaeng minamahal niya. Kumbaga, pag gusto ka, mahal ka, babakuran ka. Imi-make sure ng lalaking yan na walang ibang lalaking babakod sa'yo. Tataasan niya pa yung pader sa'yo. Kasi nga, kanya ka. Ganon mag-operate ang mga lalaki.
So stop feeding yourself with your own dreams and expectations na magkakabalikan kayo. Na he feels something also for you. Kasi binitiwan ka na. At binitiwan mo na rin siya in the past. Because if he wants to make it happen again, then he'll make a way to make it happen. Hindi yung ikaw yung gumagawa lang ng paraan para mangyari yung gusto nyong mangyari o gusto mo lang mangyari. So anyway, kung sakali man na hindi talaga magka-label, umasa ka ng umasa, at least lesson learned yan. Kasi we learned the hard way. Ako nga, 1 year, di ba, walang label. Joke. Go lang! Pinaasa ko yung sarili ko na, baka magtapat na sa akin to. Dami-dami ko ng mga ginawang kung ano-ano. Binigyan ko ng pagkakataon yung tao para makapagtapat sa akin. Sinabi ko na naghahanap na ako ng jowa. Yun na yung pagkakataon eh. Pero walang sinabi sa akin na kahit ano. Sama ako ng sama. Date kami ng date. Pero wala. Tapos pupuntahan lang ako sa oras na convenient para sa kanya. Or kapag nandiyan lang siya sa area. Alamin mo kung ano yung nararapat para sa'yo. And you deserve a kind of love na ikaw ang priority. Nakakarelasyonin ka not because of convenience, but because of his commitment to you. So kung mag-fail man yan, okay, hiwalay ka na dun sa isa mong jowa, umasa ka dito sa first love mo, tapos hindi talaga, alam mo yun, mangyari yung gusto mong mangyari, then lesson learned. Next time, kapag medyo mas matanda ka na, maglagay ka ng taya mo dun sa mga alam mong kahit papano liyamado ka. Huwag mong ilalagay yung taya mo dun sa mga tao o mga bagay o pagkakataon na alam mong tayado ka. Timbangin mong maigi, hindi yung bira ka lang ng bira. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You're still with me, DJ Rakitera, ang Basa Princess ng Love Radio, at sa aking pagbabalik, ang Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng inyong pinakatatagong sikreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan bagos ikaw ay pakikinggan. Tawag na sa aming Viber line 0916-529-5595. Abangan ko ang tawag mo, kabisyo. You're listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Loose Secret. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!